kilos. Guys, ako ano,
Mas gusto ko siya kaysa sa seafood boil. Seafood boil. Masarap siya. Sabi niyo sauce na sarap. Ito ka na lang. Masarap yung lasa. Isip mahal. Masarap din yung sarap. Masarap yan sa Masarap yung lasa. Para siyang special ba yung lasa niya? Para special na restaurant. Parang may natin ng isang ganito seafood din na parang kare-kare din. Pero masarap yung lasa niya. Ganyan ko na sa sakto-sakto. Ang dalawa na yan. Take 2. Round 2 na masarap. Nakarang. Sabi mo nga po, pinakanin. Kaya na eh. Nakarang 2 na kami rin eh. Round 2 na kami tatlo. Kaya kami talaga na kami.